Programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Sojok bay. Oh my God! Wow! Boss, maura ni nga mo halin, boss, na-discard na mo. Maura na! Tarungan ni sunod, kay Patyo Good Pamilya! Oh, baligya ni Jotong otro. Okay, boss. Kagosok vlog. Okay ba, mga kami okcha. Mga okcha. Shout out ka, Kagosok! Bay. Shabukaw. Ang aso, ati mana. Ali. Yay. Ah! Kalami sa mo trip. Sojok bay. Kalami, Bay. palit na ka mo kang Kagosok vlog ng Shabu.